Kapag sinabing helmet ay hindi mawawala ang brand wars at iba't ibang klaseng comments tungkol sa magandang helmet na pang everyday use, panghanap buhay, pangturing at pangkarera. Isa na dito sa palaging kinukumpara ay kung alin ba ang dapat at maganda para sa isang motorcycle rider. Modular ba o full face helmet? Tara, samahan nyo kami dito Kamoto Asia as we learn these two types of helmet, their benefit, advantages, and disadvantages at kung ano nga ba ang fit na helmet para sa iyo. First factor is the weight. For modular helmet, when it comes to weight ay masasabi nating mas mabigat ito compare sa ibang klaseng helmet. Kahit masasabi nating fully carbon materials ang gamit ng ibang models ng modular helmet. Medyo mabigat pa rin ito kasi modular siya at naiaangat ang chin part niya para maging half face. Sa full face helmet naman, same with modular helmet, marami din itong brands at designs na pagpipilian. And when it comes to weight, mas magaan ito compared sa modular dahil wala itong additional hinges and materials na nagpapabigat sa isang helmet. At mas gagaan pa ang isang full face helmet kung naka fully carbon material ito. Next factor is the shell size. For modular, pagdating naman sa size ay makikitang higit na mas malaki ang modular compare sa ordinary helmets. Kasi nga, meron siyang hinges and additional materials. Kaya in order to put all these components, designers construct a much larger shell para maipasok ang hinges at materials na to sa helmet. But also, there are some brands naman na unique ang designs at di hamak na mas minimal ang materials na ginagamit sa modular helmets nila. For full face, kung shell naman ang pag-uusapan, higit na mas maliit ito at mas maraming designs ang makikita mo na binibenta ng iba't ibang klaseng brands dahil mas minimal lang ang nakalagay na components sa isang full-faced helmet. Comfort. Sa comfort naman ay masasabi nating these two have different types of comfort na pwede maibigay. Isang halimbawa nito ay if you're riding sa traffic and busy roads, mas lamang ang comfort ng modular dahil pwede itong maiangat kung gusto mong makalanghap ng hangin, especially kapag nasa stoplights ka. On the other hand naman, ang full-face helmet ay mas komportable isuot sa malayo ang biyahe dahil hindi mangangalay ang leeg mo. Kasi nga, mas magaan ito. Aerodynamics. Sa aerodynamics naman ay mas papabor ang full-face helmet dahil nga sa solid shell at minimal materials na gamit nito. Dahil mas maliit ang shell at mas maraming nagagawang aero design sa helmet na to compare sa modular na mas brusko dahil mas malaki ang shell nito. Ventilation. Kung usapang ventilation naman, ay walang duda na mas papabor ito sa modular. Kasi bukod sa wind visor na kaya nitong maiangat ang chin part niya na magandang gamitin, lalong-lalo na kung ikaw ay isang food rider o parcel rider na araw-araw bumabiyahe at exposed sa mainit na panahon. While dito sa full face helmet ay wind visor lang ang inaangat. Next is ang safety. Pag-usapang safety naman, ang pagbabasehan ay pareho naman itong safe as long as dumaan ito sa test. At make sure lang na may ICC sticker ang helmet na gusto natin. Pero kapag heavy crash o malakas na pagkakabundol, ay masasabi nating mas matibay ang full face kasi buo ang shell nito at wala itong ibang materials na matatanggal except sa wind visor. Compared sa modular na merong mga moving parts na natitilapon sa mga crashing incidents. Maraming nagsasabi na maganda ang modular sa touring o endurance ride. Madami din ang nagsasabi na mas maganda ang full face helmet dahil mas magaan sa biyahe at aerodynamics. Pare-pareho lang naman ang pinaka-function nito, ang maiuwi tayo ng safe at ligtas sa daan. Let this video serve as a guide sa pagpili ng helmet na babagay sa'yo. We are sure na meron ka ng idea sa fit at right na helmet na gagamitin mo. Mapa-daily use man, long rides, endurance, karera, o maging sa trabaho. Kaya always wear your helmet every time you ride. This is Diane from Moto Asia reminding you to ride safely and kita-kits sa susunod naming video.